Hi! Ako si Eriza at welcome sa YouTube channel ko. Gusto mo bang matuto ng Tagalog? Tara, simulan na natin! So in English, it means, Hi, I am Eriza and welcome to my YouTube channel. Do you like to learn Tagalog? Come on, let's start! So today we will have a conversation practice. And it's about the top 10 Tagalog questions and answers. Una. What is your name? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? I am Eriza. Ako si Eriza. Ako si Eriza. Pangalawa. Where are you from? Taga saan ka? Taga saan ka? I am from the Philippines. Taga Pilipinas ako. Taga Pilipinas ako. Pangatlo. Where do you live? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? I live in BGC. Nakatira ako sa BGC. Nakatira ako sa BGC. Pang-apat. What do you do? Anong trabaho mo? Anong trabaho mo? I am a teacher. Guro ako. Guro ako. Panglima. Did you eat already? Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Not yet. Hindi pa. Hindi pa. Yes, I already ate. Oo, kumain na ako. Oo, kumain na ako. Pang-anim. Where are you going? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? I will go to the market. Pupunta ako sa palengke. Pupunta ako sa palengke. Pang-pito. Who's with you? Sinong kasama mo? Sinong kasama mo? I'm with my friend. Kasama ko ang kaibigan ko. Kasama ko ang kaibigan ko. Pang-walo. What time is it? Anong oras na? Anong oras na? It's 8 a.m. Alas 8 na. Alas 8 na. Pang-siyam. Is it delicious? Masarap ba? Masarap ba? Yes, it's very delicious. Oo, sobrang sarap. Oo, sobrang sarap. Pang-sampu. Do you want? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Yes, I want. Oo, gusto ko. Oo, gusto ko. No thanks. Ayoko, salamat. Ayoko, salamat. Salamat! If you like this video, please subscribe and click on the notification bell. Thank you!